Meron po ako rito nakita kaninang naka-wheelchair. Apat po ata yun. Asan na po yung naka-wheelchair na apat kanina? Lumapit po kayo rito sa harap ng lingkod ng Diyos. Wala pong uupo. Yung lahat po na naka-wheelchair kaninang nakita ko. Lumapit po kayo sa harap. Iulat niyo po ang inyong mga kamay sa kanila. Let them come. Everybody pray, please. Malakas, mahina, but everybody pray. Hindi ko po sinabing few. Hindi ko po sinabing many. Ang sabi ko po, everybody pray. Everybody pray. Tingnan niyo po ang lingkod ng Diyos. Tilat niyo po ang inyong mga mata. Nanay, tatay, tingnan niyo po ako. Tilat niyo po ang inyong mga mata. Pagka kayo po ay pinagpray at pinatungan ng kamay ng lingkod ng Diyos, i-claim po nyo mula ulo hanggang talampakan kayo po ay magaling. Unawaan nyo po ako. Taas po yung kamay na nakakaunawa po ng sinasabi ko. Pakiwave po yung kamay. Hindi ko po sinabing baka gumaling. Ang sabi ko, kayo po ay magaling. Lahat po ng sakit nyo po ay mawawala. Lahat po ng salot ay mamamatay. Palalakarin po kayo ni Jesus. Yung mahina niyo po mga tuhod ay lalakas, ang inyong po mga puso ay sisigla, ang inyong mga bituka ay lilinis, ang mga ugat sa inyong pong buong katawan ay titibay, ang mga utak niyo po ay lulusog. Lahat po ng bahagi ng katawan niyo ay bubuhayin po ni Jesus. Kung kayo po'y bingi, siya po'y bubukas. Kung ang pandinig niyo po'y mahina, siya po ay lalakas. Ano pong sakit nyo, nanay? Diabetes. Yun lang po, wala nang iba. Stroke, ano pa po? Paralyzed po yung kalahating katawan nyo. Ano ang sakit po? Diabetes po. Ano pa? Bato po sa bato. Tapos TB po. Bato sa bato, diabetes, TB. Kayo po. Nakakatayo kayo pero hindi kayo nakakalakad. Sumasakit po. Ano pong tawag sa sakit nyo? Hindi ko ako alam eh. Wala pong sinasabi, doktor, kung ano pong sakit nyo? Eh, sabi po nun eh, sa buto. Sa buto, yun lang po. Ano pong tawag sa sakit sa buto? Hindi ko po alam. Karong... Bali po, alam po siya ni Jesus. Ano pong sakit nyo? Ay, ito po ay ano, pag napunta ako sa doktor, UTI daw. UTI lang? Oo. Yan na po yung galagayan nyo. Ito na sakit. Tsaka yung mata ko, inalis na yung isa kong mata. Ito tinanggal lang, yung isang mata? Ito lang nakakakita. Pero, isa lang po yung naiwan. Tinanggal ng doktor yung isang mata. Tinanggal na. Para wag mahawa yung kabila. Yung po yung gustong-gusto ni Jesus gamutin eh. Yung wala lang mata. Iba po yung may problema yung mata, mas madali sa kanya yun. Kaya tabi nyo lang po muna po yung salamin nyo. Everybody please pray. Everybody. Everybody pray. Tumingin po kayo sa lingkod ninyo. Sabihin niyo po itong malakas. Amang Diyos na mabutit dakila sa lahat. Tapos na po ang pagdurusa ko. Kinuha mo na siya, Panginoong Jesucristo, sa krus ng Kalbaryo. Lahat ng sakit ko, may pangalan o wala, lahat ay kinuha mo na. Kaya sa oras na to, ako'y lalakad, ako'y tatayo, ako'y tatakbo, ako'y magpupuri sa Diyos. Patay na diabetes ko, UTI, patay na ang problema sa ugat ko, sa aking buto, lahat ng karamdaman ko ay kinuha mo na. At sa iyong mga sugat, ako'y magaling na. Magaling na, magaling na. Lahat po'y magtaas ng dalawang kamay. Everybody keep praying. Oh, praise the name of the Lord our God. Praise His name forevermore. Oh, endless days we will sing Your praise. Oh Lord our God. Oh, praise the Sino nagpagaling sa'yo? Lord po. Sino nagpagaling sa'yo? Si Lord po. Nagagawa mo dati yan? Si po, may lang po. Gaano katagal ka na sa wheelchair? 2 buwan na po. 2 buwan. Tapos na yung problema mo. Saan ka nakaupo? Bilis. Hindi ka na sa wheelchair uupo. Saan yung upuan mo? Hindi wheelchair yung upuan mo. Saan ka nakaupo? Iatid mo. Lift your hands, please. Keep praying, keep praying. Keep praying. Malinaw pa sa sikat ng araw, siya po yung magaling. Tanong, bakit di siya makalakad ng mabili? Kasi wala na po yung kabila niyang mata eh. Hindi na nakakakita. Actually, wala na po talagang mata. At yung isa na lang pong mata nagpapunction sa kanya. Kaya nga po itong reason kung bakit parang siya po ay lumalakad na nangangapa. Pero siya po ay nakakalakad na. Bilisan niyo po, nanay. Ang mata kong tinanggal ng doktor. Hindi ako nagsasabi na okay lang na wala na akong isang mata. Binalik mo na siya. Binalik mo. Salamat. Kaya pagtulog at pagising ko, yes, Lord. Magpapasalamat ako sa iyo. Yes, Lord. Buo na ang aking 2 mata. Yes, Lord. Thank you, Lord. Alam niyo, sabi ni nanay, huwag na raw ipag-pray na yung kanyang isang mata bumalik. So, yun pong mahirap ron eh. Kasi nga, inalis ng araw. Kaya, okay na raw sa kanya na wala lang siyang isang mata. Pero hindi po, nanay, may nangyari po dyan. Magpasalamat po kayo. Binalik na po ni Jesus po yung inyong mata. Rise and be healed. Dumilat po kayo. Ano pong pangalan nyo? Bilen Salasal po. Saan kayo nakatira? Sa Alfonso, Cavite po. Sabi niyo po sa amin kanina yung kalahating katawan niyo paralyzed. Kaya hindi po kayo nakakalakad ng maayos. Ito po tanong ko, meron lang pakiramdam? Dati wala. Hindi gaano. Pero ngayon mas marami na. Kayo po ba'y naniniwalang magaling na kayo? Opo. Yun ang aking tenga, magaling na. Yung... may nahunin dyan, pero ngayon wala na. Dati hindi kayo nakakatayo ng ganyang katagal. Kanina po nakakatayo, nakahawak sa tungkod. Ay, ngayon wala na po kayo tungkod. Oh, praise God. Thank you, Jesus. Thank you, Dr. Jesus. Thank you. Thank you. Luzon, Visayas at Mindanao, buong mundo. God is not limited by time, distance, and even space. So napakaganda na ito po'y ating maintindihan. Na hindi siya namimili ng tao, hindi namimili ng lugar, hindi namimili ng kulay, hindi namimili ng reliyon, hindi namimili ng sitwasyon sa buhay. Ito po ang kalikasan niya, magmahal. Magpagaling ng mga sakit at karamdaman, magbago ng buhay, magligtas, magpala, magpalay, gumawa ng maraming himala. Wakasan ang gawa ni Satanas at mga demonyo sa impyerno. Ito po ang kanyang kalikasan. Tayo po ay dalin sa magandang kalagayan. Kaya hindi na po natin patatagalin pa ang inyong pagdurusa. Pray this with me as you come to the Lord today in faith. Ama, napakapalad ko. Sa gitna ng pagiging makasalanan ko, ay inibig mo pa rin ako. Salamat po na sinugo mo ang Panginoong Hesus para bigyan ako ng buhay na walang hanggan. Pagalingin sa lahat ng karamdaman ko. Iahon sa kahirapan. Ialis sa gawa ni Satanas at gawing anak ng Diyos. Tinatanggap ko po ang iyong dakilang pag-ibig, pagliligtas sa buhay ko. Patawad po sa lahat ng kasalanang ginawa ko mula pagkabata hanggang sa oras na to. Patawad po sa aking lungkot, tampo, hinanakit, galit, puot, inggit, habag sa sarili. Patawad po sa aking pagsusugal, paninigarilyo, pag-inom ng alak. Patawad po sa aking paniniwala sa mga albularyo, pyramid healer, psychic healer, fake healer, false healer, at self-confessed healer. Patawad po sa pagtitiwala ko, sa pera, sa lakas ko, sa mga tao na limitado ang kakayahan. Patawad po sa paniniwala ko sa mga tarot reader, sa mga hula, solitaryo, at maraming pamahiin na labag sa iyong salita. Patawad po sa paniniwala ko sa magic, sa anting-anting, sa hipnotismo, sa gayuma, at iba pa na aral ng tao at tradisyon ng tao. Panginoong Hesus, tanggapin mo po. Hindi ako pwedeng mabuhay nang wala. Pumasok ka sa puso ko ngayon. Tinatanggap po kita bilang personal kong Diyos. Manggagamot at Panginoon ang aking buhay. Hugasan mo ako ng iyong banal na dugo. Baguhin mo ang buhay ko. Gawin mo akong kagaya mo. Gawin mo makabuluhan ang buhay ko. Paglilingkod ako sa iyo hanggang sa iyong muling pagbabalik. Tinanggap ko na po ang iyong pagpapatawad. Ang bagong buhay. Anak na ako ng Diyos. Malaya na ako sa gawa ng laman. Ang iyong kalikasan ay sumaakin na. At dahil ako'y pinatawad mo na, pinapatawad ko na rin ang sa akin ay nagkasala. Praise God. Sige po, banggitin niyo po ang pangalan ng mga taong inyong pinatatawad. Sino man sila? Nasaan man sila? Buhay pa o patay na? Bago pa lang o matagal na ang kasalanan ng ginawa sa inyo, magpatawad po kayo. Kung paano tayo pinatawad ng Diyos sa pamamagitan ng Panginoong Hesus, ay ganun po tayo magpatawad. Do it today. At habang kayo po'y nagpapatawad, kayo po ay kanyang pinapagaling. Praise God. Hallelujah to Jesus. Thank you, Lord. Mama, iunat mo po ang iyong kamay. Habang naunat ang aking kamay sa kanila, touch them today. Heal all the sick. Deliver the oppressed. Save the unsaved. Cleanse the leper. Free the captives. Habang pinawawalang bisa ako ang pagkabulag na yan, pagkabingi, pagkapipi, sakit sa abdo, sa atay, sa baga, sa bituka, pulmon, pneumonia, toxic goiter, tumor sa utak, sa dibdib, sa bituka, sa lalamunan, mamatay ka, malusaw ka, I rebuke you. Mataas na blood sugar, mataas na blood pressure, I rebuke you. Butas na puso, matakpan ka. Lumalaking puso, maging normal ka. Hika, I rebuke you. Arthritis, pagka-paralyze, I rebuke you. Galis, ketong, I rebuke you. Be clean in Jesus' name. AIDS, HIV, I rebuke you. You are a curse, I rebuke you. Get out of them. Dengue, I rebuke you. Iba't ibang mga salot sa katawan at balat na hindi na mapangalanan ng medical science, I rebuke you in Jesus' name. Mula ulo nyo hanggang talampakan, espiritu, kalalawa, katawan, the Lord is healing you now. Gumalaw na po kayo. Huminga na po kayo. Yung dati hindi nyo nagawa, ay gawin nyo na po ngayon. Touch nyo na po yung dalawang kamay. Begin to inhale, into exhaling, begin to praise the Lord. Kayo pong nasa wheelchair, rise up and walk, you are healed. Kayo pong bedridden, rise up and walk, you are healed. In Jesus' name, you are healed. Praise God. Kayo pong mga bingi, you are hearing now. Inutusan ko yung mga eardrum na yun. Bumukas ka kung ito'y sira. Magkaroon ka ng bagong eardrum. Mga cornea mo'y maging bago ko. Ito'y sira in Jesus' name. God's creative miracle be upon you now in Jesus' name. Thank you, Lord. Hallelujah. Praise God. O yan, wave niyo po ang inyong dalawang kamay. Say, Lord, thank you. I am healed. I am whole. Praise God. Pamalitan niyo po oras ng himala. Sabihin niyo sa lahat, sa oras ng himala at ang dakilang himala ay nangyari't nagaganap. At iniimbita ko po kayo sa atin pong Living Like Jesus Miracle Service, sa atin pong main church sa 1069 ED sa Barangay Katipunan, na pinaplash po sa TV screen at paulit-ulit na ina-announce. At ang G-SI Shield po ay worldwide. Ang buong Pilipinas po ay may chapter ng G-SI Shield at ang buong mundo. Kung kayo po ay malalayo ang lugar, pwede kayong tumawag, mag-text. Bibigay namin sa inyo mga address, mga telephone number, so you can attend them. And you will be blessed. So praise the Lord. Nothing to worry, nothing to fear. The Lord loves you. At tinanggap nyo lang inyong himala. At di siya titigil. Dahil ito ang oras, ang himala ng inyong mga buhay. Bless God. Amen and amen.